mga kamusta? This is Charlie. I hope by this time, sobrang smooth na ng breastfeeding journey mo. This video for today is dedicated para sa lahat ng mga new mommies and sa mga friends ko rin na bagong anak. So, unang problema natin palagi is paano palalabasin yung gatas. Diba? Normally kasi, after mong manganak, meron tayong engorged breast. So, ang tendency, mamamaga siya, malaki, tapos hirap lumabas yung ating milk dahil meron tayong mga clogged milk ducts. Ibig sabihin, kapag barado yung ducts, hindi makakadaan ng milk. I just want to share today kung ano yung massage na tinuro sa akin ng midwife ko habang nasa hospital pa ako pagkaanak ko. But, disclaimer muna, I am no childbirth educator ulit. Hindi ako medical professional. I-share ko lamang ito na talaga namang nakatulong sa aking pagpapadede sa aking baby. Ayun, but sa mga pero wag masamang isipin niyo. Ayun. Huwag niyo sanang gawing mahalay ang video na ito. This is purely out of concern. Ayun. So, ang natatandaan ko doon na ginagawa ko pa rin naman minsan ladies ay ganito. So, magsa-start ka sa taas ng dibdib mo using just your hands. Kaya-kaya mo itong gawin. So, una, i-warm up mo muna yung iyong balikat. Ganyan. Dahan-dahan daw. And then, medyo pagramdam mo na medyo nag-iiba-iba na yung daloy ng dugo mo. Medyo umpisahan mo na yung pressure dito. Ayan. Pressure. Tapos, after nito, pwede ka na mag-start na maglagay ng ito, yung kamay mo, at the back of your head. Ayan. And then, using your other hand, mag-start kang maglagay ng circular motion sa ibabaw ng dede mo. Okay? Kapag ganyan, pwedeng 5 to 10 circular motion. Siyempre, sa una, medyo maga-maga nga yung boobs mo. So, medyo kukontrolin mo na lang. And then, ang sunod na pwede mo namang gawin is up and down ng breast mo. Circular motions ulit. 5 to 10 or kahit mas mataas pa doon. Depende sa kung anong kaya mo na i-tolerate yung pain. Kasi talagang sa una medyo masakit kasi nga maga. Ganito. Ewan ko kung nakita niya pero may dumapol lamok. Ayun. So, after that, lipat naman sa kabila. Dito. Kamay. Tapos, circular motions. 5 to 10. Depende kung gaano kadaming time meron kayo, syempre. Tapos, both sides up and down, circular motions. Tapos, pwede nyo rin itaas ang inyong mga kamay. Medyo ipupush nyo yung force doon. Tapos, last but not the least na tinuro sa akin is paano ba? Yung, lalo na kapag naglalatch yung baby mo, mamasahe mo siya ng papaganyan. Papunta doon sa nipple yung direction. Pwedeng papaganyan or kahit pataas.
Okay? This way, yung milk papunta doon sa opening mo habang naglalatch yung baby mo. That way, syempre, madidede niya yung milk. Tapos, ganun lang din sa kabila. So, habang ginagawa ko yun noon, talaga namang, sobrang sakit. Pero, tolerable naman. Medyo makakasanayan mo na rin naman ang sakit. Ayun. So, yun lang for today, ladies. Sana hindi naging mahalay ito sa paningin ng iba. Ginagawa po talaga ito para makatulong na makapagpalabas ng milk. Lalo na sa mga first time mommies. Ayun. So, yun lang for today, guys. I hope you like this video. Comment down below kung nakatulong po sa inyo. And yun lang. I hope to see you sa susunod naming video. We do mommy-related videos, family vlogs, and also, if I do have time, meron din tayong beauty videos. Ayun. Thank you so much for watching. Please do subscribe. And yeah, do check out our other videos too. Ay, oo nga po pala. Meron nga po pala akong how to increase your breast milk naturally na video. Please do check it if you have time. Ayun. Maraming salamat. Bye! You are, you are, you are, you are, you are, you are.